Personal details. Siyempre dapat may picture. Lagay nyo din yung strengths nyo. Educational background, skills and hobbies. Siyempre yung working experiences. Isa-cite nyo din. Kung ilang taon yung mga batang inalagaan nyo, tsaka yung mga ibang job description na ginagawa nyo, tsaka yung mga ibang pang-abilities nyo. For example, marunong kayong magluto, yan, ilalagay nyo din. Pero syempre dapat brief and concise yung resume nyo. And most importantly, dapat meron kayong character references. Yung mga previous employers nyo abroad, yun, pwede nyo ilagay.